Hello everyone! So ang dami nagtatanong anong camera gamit ko for motovlogging. Recently, I purchased the Motostar Legend 125Fi retro scooter and I've been documenting my experience so far. So ito na, wag na natin patagalin. This is the GoPro 11. This is what I've been using for most of my motovlogging main camera. Pero syempre, hindi lang ito. Paano mo i-mount ito, diba? So, ito papakita sa inyo yung primary, yung una kong pinagagamit before, yung first na ginagamit ko. Even sa cycling, yung gamit ko, okay? Ito, ang Telesin neck mount. Okay, so this is magnetic. Tapos ito, neck strap to, dito. Okay, dito. So, nakaganyan lang siya most of the time. Tapos ito, attachment. Ito, this is for the Telesin. Ito yung magnet, kinakabit siya sa Telesin. Now, ito, naglagay lang ako ng extension. Kasi, pag naka-neck mount siya, tatanggalin ko. Pag naka-neck mount siya, yung angle, yung pataas o pababa, medyo mahirap dahil may limit lang eh. So, ito yung extension arm na kinabit ko. Itong part na to. This one here. And then, ito, galing sa isa pang accessory na kinabit ko lang. Okay, so ito yung extension arm. Yan. Actually, galing to sa isang chin mount eh. Kinuha ko rin lang. So, tapos kinabit ko dito sa Telesin. Dito. Itong for the Telesin. Kinabit kong ganyan. Para lumayo siya from this. Para may space yung GoPro pag nakahang siya. Nakapailalim yan eh. Nakaganon siya. So, hindi siya normal na tuwid. Most of the time, nakabaliktad siya. Ayan, nakakabit na ganyan. Tapos nakakabit pababa. Ganyan. So, pag ganyan kasi, rekta dito, walang space para mag-up and down, to tilt up and down. So, kaya kailangan may extension. So, yan. Ito yung mga extension na in-add ko. Pero, before ko ma-add to, bumili muna ako ng chin mount. Mamaya papakita ko sa inyo. Anyway, ito galing to dun. Okay? So, ikakabit mo lang to. Ganito. Yan. Kabit mo yung GoPro dito. Like this. Kunin mo to. And, ayan. Kakabit siya dito. Like that. Okay? Tapos, gawin natin. So, tanggal to, like this, right? And then yung GoPro will go up here like this. Ayan o. Ayan. Tapos kailangan i-align mo lang mabuti. Tapos kabit dito. Like so. Ayan. Okay? Yan siya. So, higpit. Ito pala nahuhulog yung tornilyo sa kaliwa. So, kailangan ingatan. Kaya yung daliri ko nakahabang. Ayan. So, this is what it looks like. Diba? And then from here, yung mismong for the Telesin, ito, kakabit mo naman dito. Like so. Okay. Dito naman. Oop. Medyo na lumuwag lang. Pero, ito siya. Kakabit. Here. Ayan. And then, ilalak dito. Like this. Once na ma-align mo na siya ng tama, ayan, i-lock it in place. Loosely lang muna. And then, ayan, ganyan. So, ito ang mangyayari. Ganito yung tsura niya. Okay? Now, from here, ang option ko is either nakatayo minsan, dahil minsan gusto ko mas mataas yung camera para makita yung harap nung kalye, pati yung dash, yung handlebar ng motor at some of the gulay board. So, kakabit nyo dito, ganito. Ayan siya. And then, higpit. Ayan. So, ito yung madalas yung nakikita. Ayan, ganito. So, with this setup kasi, kung isa-side ko, kung wala itong extension, yung GoPro nakataas lagi yan. Ito makikita nyo yung pataas. Kung gusto mong makita yung medyo pababa nung motor, pati nung kalye, yuyuko kung ganyan, hindi comfortable. So, that's why may extension. Nakaganyan.
Or, ang option mo is gantuhin. Hindi naman tatagal na ganyan. Eventually, with the vibration, bababa rin yan. That's why, kabit ako ng ganito. Yan. So, this way, kita nyo, medyo tilted a little downward para kita yung gulay board or yung dashboard, yung handlebar. Yan. Another setup is, tanggalin mo to, baliktarin mo naman. Ganito. Mas mababa siya. Ayan, pababa rin siya. Okay rin. Either way, mag-work. Pero ito, pagka nakabaliktad, tapos gagantuhin ko siya, tilted upwards. Bakit? In this situation, nagbabike ako. Road bike ako, nakayuko, di ba? Nakayuko kung ganun. So, pagka wala ito, although mag-work naman, pagka wala ito, kung nagbabike, kahit wala na to, rekta na sa Telesin, i-tilt mo lang pataas. Kasi pag nakayuko ka, ayan, matitilt mo siya ng tama. Pero, one more thing is about, hindi lang ito yung GoPro. Hindi lang yung GoPro dapat ang isipin nyo. Hindi lang video, pati audio. So, ang isa pang nilagay ko, additional sa GoPro, aside from all of these, pakita ko sa inyo, okay? Yung pinakasimpleng budget, kunyari meron na kayo nito, pinakasimple, kung open face, ito pala kung open face helmet ang gamit nyo, okay? So, aside from that, minsan, ito gamit ko, parang wind muff ng GoPro. So, what you do with this one is, ikakabit mo lang siya sa GoPro. Para siyang yung mic foam. Pagka vocals ka, 'di ba, may mic foam. Ganito rin yung purpose niya para dito sa GoPro kasi yung wind noise nakakainis. Hindi maiiwasan yan pag nagmo-motor, obviously. So yan siya. Okay, ito. Yung mic nandito pati medyo dito So with this one, kabit ito sa Telesin, like this. Ayan. Yung mic na nandito, ang lapit sa bibig ko. So, kahit nasa motor ka, or nagbabike ka, rinig na rinig yung boses mo, more than yung surroundings. At nakaka-capture rin yung surroundings. Mas prefer ko ganito most of the time kasi waterproof rin siya pag umulan. Tuloy lang ang biyahe. Alright, so most of the time, ito makikita sa mga vlogs, so ito ang gamit ko most of the time, okay? With an open face helmet. So, kunyari, ito yung helmet na gamit ko, open face. This will work. So, convenient So, ganito itsura ko. Ayan. So, sarado to. Ganyan. Tapos ganyan. Yan ang itsura ko. Okay? Most of the time. Yan. Brum. Ayan. So, yan. Ito yung pinakamabilis na setup. Pagka malapitan lang. Or minsan, pagka gusto mong mas mahabang biyahe. Ganito madalas. At yung pang grocery, dito lang sa area, malapit lang. Yun yung setup ko. Alright, another setup is yung talagang POV. Yung talagang kung anong nakikita ng mata mo o ng ulo mo kung saan nakatapat. Yun rin papakita ng camera. So, ito yung chin mount na nabili ko rin sa online. Marami nito. You can just search it sa Lazada or sa Shopee. Now, this is not for half face. Pang open face siya. Sorry. This is not for open face or half face helmet. This is for closed full face helmet. Okay? So, dito, ikakabit mo to dito. Like this. Ayan. Kakabit siya dito. And dyan mo ikakabit yung GoPro mo. Sa area dito. Sa area to. Now, let me show you the setup. Okay? Kakabit natin. Ito lang medyo matagal yung pagkabit. Pero once na makabit mo na ng tama yan, once na nahigpitan mo na, na-align mo na yung setup, madali na. Okay? And this is what it looks like. Ayan. Ganyan siya. Okay? Kabit ng GoPro dito, rekta na. Wala na akong, pwede rin minsan yung extension, pero so far, rekta pwede na. Let me show you. So, same GoPro with the wind muff. Tanggal to.
connector. Kabit dito. Balik ito. And higpit muna ng konti. Ayan. And then you can tilt it upwards. Ito ang itsura niya. So with this setup, naka-tilt na siya ng medyo pataas. Sakto lang eh. Sakto yung angulo eh. So kung ano nakikita ko, sakto. Hindi siya nakayuko. Kasi kung ganito, ayan, level, diba? Pansin niyo yung GoPro nakapataas. Eh, hindi naman, pag sinuot nyo yan, gaganon yan eh. So, turns out, sakto siya na level. So, minsan yuyuko pa ako ng konti para makita yung baba, which is fine, which is good. So, ito ang setup ko. Pagka waterproof, and yung audio is just decent. Rinig na rinig pa rin yung boses ko sa vlog. Patay ng patay yung camera ko. Anyway, ayan. Yan siya. Okay? Like I was saying, rinig na rinig pa rin yung audio ko. Decent. Mas rinig pa rin. Kasi tapat na nandito bibig ko sa loob. So, rinig pa rin yung audio. Now, if I want better audio, let me show you my setup. So, if you want next better audio, ito, media mod. You can buy it separately, or I think nung time na yun, you can buy a package sa GoPro. Pero yan, nakuha ko to separate. Used sa isang online seller. Okay naman. So, ito nakikita mo to, microphone yan. Front and back microphone. Tapos may wind muff na siya na naikakabit siya. Okay naman siya. Hindi naman natatanggal basta-basta unless sobrang bilis mo sa highway. And naka-scooter lang ako, so hindi ako lumalagpas ng 80. Hindi pa ako lumalagpas ng 70 pa yata. Hindi pa ako umabot ng 70. So, ito, you open this, and then yung normal GoPro mo, this will work with 9, 10, 11, yeah, or baka 12. Anyway, ito, bukas yung window. Ito, natatanggal to eh. Take it off. Nakikita yung battery exposed. This is not waterproof, by the way. I mean, rain, drizzle, rain, okay lang. Pero hindi mo pwedeng ilubog to sa tubig. Unlike yung GoPro itself. Pero with this, hindi pwede sa tubig, okay? Sa underwater, hindi pwede. So, ito. Dito, kakabit lang tong ganito. This. Turn it on. Oops, sorry. Nabuksan ko. Isasara mo muna to. Okay. Yan. So, ang lalabas, magkakaroon ng pag successful yung connection niya, magkakaroon ng audio meter sa baba. That means gumagana yung GoPro. I think nakaset up to for, let's see, back microphone. Yan, back microphone kasi nandito yung mukha ko eh. Diba? Ito yung harap ng GoPro eh. So, ito ang gagana. May settings rin to for front microphone. At may settings rin to ng microphone ng GoPro itself. Pero naka-back microphone ako. This has better audio. Talagang rinig na rinig ka. So, ito yung setup niya. So, with this one, hindi mo pwedeng gamitin to sa sobrang lakas ng buhos ng ulan habang bumabiyahe. Hindi pa pwede. Kaya, dapat option to. If sunny, medyo cloudy, okay lang. Light rain, okay lang. Pero pagka malakas ang ulan, no. Wag. So, the way I set it up, same thing as parang setup na rin ng ano tawag dito, yung GoPro itself, yung GoPro lang. So here, hindi ko matanggal to. Ano ba yan? Oh, hindi ko maabot. Ano kaya makuha to? Wala akong kuko. May susi ba akong manipis o toothpick na manipis? Ayan. So, pagka wala kang kagugupit ko lang ng kuko, dahil gitarista ka, toothpickin mo lang. Ayan. Sige. Kung may toothpick ka. Ayan. So, same thing. Lalabas pa rin yung mount niya dito sa ilalim. Then, ito yung helmet chin mount. Same thing. Kabit. And then lock. Lock it in place. Now with this setup, ganun rin, naka-tilt rin. Kaya rin i-tilt tamang-tama lang sa chin mount ng helmet pagka yung angle niya, hindi siya nakayuko. Kasi pagka yung ibang chin mount, nakayuko eh. Ayan, so kita nyo to, flat yung yung helmet.
Pero yung GoPro medyo nakatingin sa taas. Tama yon. Kasi pag sinuot mo ulit, bababa siya. At pag nakita mo, ayan, medyo pantay. Na medyo nakayuko na rin. So this is good too. Ayan. And then yung microphone, itong mic, nakatapat mismo dito. So pag suot mo siya, ang ganda ng audio. Nasubukan ko na sa mga vlogs. Okay na okay siya. As is, pwede na. So, ganito yung itsura niya. Kahit isara mo yung visor, maririnig ka pa rin ng microphone kasi ang lapit eh. Ang lapit ng microphone sa bibig eh. So, this is a good setup. Simpleng-simple lang. POV talaga. Okay, so mapunta tayo sa the best setup with a full face helmet for audio. Now, I have this Boya microphone. Now, makikita ko na yung niya, yung model niya. Pero malabo kasi mata ko. Kahit na nakasalamin ako. Hindi, madilim eh. So, Boya BY-P4a na microphone. Ito, may ibang mga promo ang Boya. Pag bumili ka ng products nila, may mga microphones na may mga libre, mga freebies. Isa to sa mga freebies. So, itong microphone na to, may jack agad. Wala siyang wire. Ito yung mga microphone na ipa-plug mo rekta. Tapos nabebend siyang ganyan. So, ibig sabihin, medyo 360 rin siya, di ba? Ganyan. Now, gumamit ako ng extension adapter, wire. Plinag ko siya dyan. Ayan. Tapos may kasama siyang wind muff. Kinakabit ko rin. So, ito siya. Ganyan. Ilulusot mo siya sa loob nung dito sa gilid nung yung cheek pad. Pasok mo siya dito. Now, tatapat siya. Pag nakapasok sa helmet yan, medyo nakaganyan yan. So, perfect, di ba? Ganyan. So, pagka kinabit mo siya dito, ganyan, yung wire niya mahaba, medyo pinulupot ko. And ikakabit mo sa media mode, sa input ng media mode. Sa mic input ng media mode. Kaya ako kinuha yung media mode dahil dito. Ito yung pinaka-best audio that you can do for motovlogging. May lav mic na dito sa media mode. Although, yung media mode itself, minsan, parang kung gusto mo yung makuha yung surroundings rin, pati yung mga kausap mong ibang tao sa kalye, maririnig rin sila. Media mode lang, hindi mo kailangan ito. Pero kung magkikwento ka at mas gusto mo ma-prioritize yung boses mo kesa sa yung surrounding parang ambient sound lang, microphone tayo, lav mic sa loob ng helmet. Dito yan sa gilid. Dito yung ipapasok. Kita nyo yan. Dito. Tapos, yan, dito papasok. Ngayon, yung wire na to, pinapasok ko rin dito sa loob. Nakapulupot siya. So, ang pinaka-expose lang ng wire, ipupulupot ko ng konti sa mount. Tapos, i-shoot ko dito sa, yun na, ikakabit ko na sa media mode. So, less yung dangling wire sa biyahe. Kasi alam niyo, pag nagmumotor ka, high speeds ka minsan, yung mga dangling na ganyan, nakakairita, delikado rin, di ba? So, yan. Ito, pinaka-setup so far. Ang dami ko nang sinubukan ng setups without this, hindi nag-work eh. So, ito talaga ang the best. For me, nag-work for me. Recommend ko. So, all these, budget. Kahit paano. I mean, hindi yung GoPro 11. Although, hindi ko binili to, regalo rin sa akin to. Okay. Low bat. Hindi. Auto shutdown. So, yan ang setup ko so far. Okay? So, I hope this helps you out sa mga nagtatanong and gusto mag-vlog. Yeah, i-vlog nyo. Kasi originally, ang purpose ko dito sa GoPro para sa cycling, para ma-document lang yung cycling ko, pati parang dashcam siya. Parang kotse. Pag may dashcam ka, mas madodocument mo whatever pag may aksidente, na wag naman sana, may evidence ka. Ganun rin ako sa cycling. May evidence ako. Pag nakita ko medyo, alanganin na, mabilis dito. O-on ko yung dashcam ko, which is the GoPro. And then, may evidence ako kung ano man yung nangyari. Yun ang main purpose ko noon. And for some reason, aware ka na may GoPro, napapakwento ka dun sa GoPro. Parang therapy, no? So,
sa motovlogging, ganun din. So, yan. Yan ang setup ko. Yeah, so thanks for watching. Hope this helps you out. I'll see you in the next one. Ride safe sa inyo lahat, man. Peace.